Magaling nga sumagot ng ating tatay Digo, convincing at napakagalin makipaglaban. Simple, ngunit may nilalaman. Alam nga ng dating panghulo ang mga isasagot sa mga reporter na mahilig magtanong at mag-confirm sa mga issue na may kinalaman sa publiko. At panigurado, mapapaisip na lamang ang taong bayan. Video issue ng Malacanang, diretsahan lang ngang sinagot at kung totoo nga raw ang mga aligasyon, sana raw ay ilabas nang nga raw ang video. Ngunit tinuldukan ng nga ni Tatay Digong ang nasabing usapin at sinagot nga ang katanungan ng masa na walaw manong video ang kumakalat at ito nga ay paniguradong kasinungalingan at purong panilira lamang. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan Ngunit bago ang lahat, siguraduin mag-subscribe at hihit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon, Pinas! ang video sino ba talaga may awak si Tpi si Robvaldes si Marcos si PRRD si Sara mga vloggers mga magagaling na mga vloggers Sino sino na kanino kaya 'wag po kakalimutan bago tayo mag-start Boto muna. Ah uh, ayan ah. Ang tanong dapat na ba ilabas ang video? Uh, yes. 'Wag na patagalin, gutom na tao. O kaya no. Wala yan. Walang video. Boto po kayo sa poll. O kaya, pangatlo, next month na relax, relax lang. <laughs> oh, yung mga nandito, kung hindi pa kayo nakaboto, boto na po. Hmm. Ingat lang po sa inyong pagboto, huwag pa bubudol. Kasi baka sabihin ninyo, pagka nabudol kayo, kasalanan pa namin. <laughs> Di ba? Eh, ah. Ngayon, doon sa mga hindi ko pa po subscriber, subscribe na po kayo, Coach Oli News PH. At kung kayo ay subscriber ko na, punta na po kayo doon sa Facebook, Coach Oli News PH. Pinakama, parehas na parehas din po, ha? Facebook at YouTube, Coach Oli News PH. Ha, doon sa mga tunay na mga oposisyon, na nagbabantay sa mga tiwali ng bayan na ito, dapat nakasubscribe kayo kay Coach Oli. Pero hindi lang oposisyon. Hindi po oposisyon, popcorn content. Kailangan po, ebidensya ha. Lagi po tayo, tuturo po namin sa inyo. Ano? Ebidensya, ebidensya, ebidensya. Huwag tayo gagaya kay Boeing. Ano yung sinabi niya? May video raw siya kay Tebes. Anong petsa na? nagpasko na, nag New Year na, wala pa yung video. Oo. Oh. ha? Kailangan, ulit, mga DDS, please repeat after me. Ebidensya po tayo. Okay po? Oo. Oh. <laughs> Kasi, mahirap yun eh. Galit na galit tayo kay Boying eh. Bo Pati kay, ano, galit na galit tayo kay spaghetti. Spaghetti pababa, spaghetti pataas. Dahil may video raw sila. O, ano nangyari sa video? Wala na. O. Oh. Asan? Oh. Asang-asa pa naman yung mga vloggers. O, ha kayo, pinagtatanggol nyo si Tebes. O, may video. Asan na yung video? Asan na yung video? Hmm. Ngayon. Mag-iingat po, mga DDS, ha? Mag-iingat po, mag-iingat. Okay? So, bago tayo magsimula dyan, o, oh, ilalabas na daw. Kailan? Bukas! Ah, <laughs> Kwentuhan tayo ngayon. Pag-usapan natin. Total weekend. Ha? Kunin nyo na yung popcorn. Usong-uso po ngayon. Popcorn content. <laughs> Pakikuha yung popcorn nyo. At ako'y magkakape habang kayo nagpa-popcorn. Cheers, everybody. Isalin mo na. Isalin mo na. Cheers, everyone. O, oh, sige. Boto na. Boto na. O, oh, ang bumoboto. Sabi, dapat ilabas na ang boto. 95% o ang sabi, yes, wag nang patagalin. Ang gatalino talaga ng mga banateros, banateras DDS, hindi basta-basta na bubudol. Wag lang patagalin, gutom na tao. Sabi naman nung 4%, no, wala 'yan. Ibig sabihin, para sa kanila, walang video. Sabi naman ang 1% giging <laughs> lokal. Sabi nung 1% One next month na relax lang. Oh. Sabi dito, wala nang bibila ng popcorn gabi na. Sa iba naman, umaga, umaga, hindi pwede popcorn. No? Oh. ah, ilabas na natin, ilabas natin. Okay? Yan po pag-uusapan natin. Pero sa ating panimula, syempre, batiin muna natin itong mga nag-sponsor ng live natin kahapon. Ha? Sila po yan. Tita Liza Ramon Jaramillo, Ferlin Jungle, Soledad Mueller, Safety and Security Blog, Ken Garage TV, Nagpajikas, Nanay Morning Jew, nagpa Nagpamember, Louis Bon, Tsaka Felis Mel, Nag-Facebook Stars, Ana Ramos, Lisa Tatoy, Ryan Jansay, Sampaga. Maraming maraming salamat. Mamaya na po tayo magbatian ha. Ah, Mamaya na po, uh, mamaya ako po kay babatiin. Simulan na po natin agad ito. Ha? Kasi alam mo, napaka-importante na pinag-uusapan natin itong video na ito. Eh. No? Relax lang po kayo, relax po. Weekend po. ha Pagkwentuhan natin ito, pag-usapan natin ito. Kaya nga sabi ko sa inyo, patayin niyo yung katabi ninyo na Netflix. Focus muna kayo kay Coach Orly. Kuha kayong popcorn, ha? Oh, popcorn, popcorn. O kung wala kayong popcorn, chippy. <laughs> ang, ang chip mo, Coach Oli, lace. <laughs> eh, ako nga, eh, boy bawang, eh. Ha? Ah, ang paborito ko yung boy bawang. <laughs> Sabi dito ni Hernan, excited all Filipino now showing pulburon video. oh tayo dito, popcorn video, popcorn video. Okay. Ito po ang tanong ko sa inyo sa Madlang People. Dapat na bang ilabas ang video? Yan po yung ating poll. At nagsabi 95% yes, wag nang patagalin. Gutom na ang tao. 3% no walayan at 1% next month relax lang. Ito po ang problema ngayon dyan. Ha? Matagal na po naming sinabi about dyan sa video na yan. Actually, hindi pa nagbabaliktaran yung iba. Pinag-uusapan na po yung video in private. No? Ah, siguro mga 3 months pa lang nakakaupo si Marcos. So hindi pa wala pa yung mga nagbabaliktara na nagmamadali sa video. Pagkatapos noon, nabanggit lang yun once, tapos tama na, wala na. No, kasi napabalita ang sabi namin, totoo ba yan o hindi? We do not know. Basta meron daw video. Ayun. Ito ang nagiging dilema po. Ah, uh, let me address you. I'm talking doon sa mga DDS. I'm talking to doon sa mga DDS na hindi nabudol. Ngayon, kung kayo naman yung DDS na nabudol, uh, please listen carefully. Ibukas po natin ang ating tenga. Uh, huwag natin paiiralin yung ating emosyon, yung ating galit, yung ating gutom, para tayo ay mabudol ulit. Okay? You are welcome here thank you at na-realize niyo yung inyong pagkakamali. Ah, wala pong problema doon, lahat po tayo nagkakamali. No? Pero kung kayo naman ay dilawan at kung kayo naman ay loyalista I'm not talking to you guys. So please shut up. Ang kinakausap ko po dito yung mga DDS most most uh especially yung mga DDS na hindi nabudol pati na rin yung nabudol kasama na rin no but syempre no ngayon yung mga loyalista na tumiwalag o tiniwalag I, I really don't know I respect their opinion so meron sila sariling vlog hindi ko sila paki Meron akong sariling vlog. Huwag natin pakialaman. Ang problema po ito, gaya nga dito, 93% dapat nang ilabas ang video. Ilang beses na po ito, ginatasan ng ginatasan itong content na ito ilalabas at ilalabas at ilalabas yung video. Nak nakailang, naka ilan, ilan na po ang nagsasabi palabas na yung video. Meron ng video, nakita ni, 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 Sundalong ganito, nakita na ni ganito, nakita ni ganyan. E ano pa inaantay ninyo? Gutom na ang tao eh. Ilabas nyo na. Hindi ba simple? Bakit hindi nyo ilabas? Sabi dito, Hello Coach Oli, di nila ipapalabas ang video. Sa opinion ko pa lang, parang katulad lang yan ng kay President Erap dati na ayaw i-open ang envelope. Hindi po. Kasi yung video po, palipat-lipat yan eh. Yung envelope na hindi ma-open kay Erap, iisa lang yon. Yung video po, pwedeng i-recopy, pwedeng i-send yan eh. So pag ito pag-usapan natin. Meron bang video o walang video? Pag-usapan muna natin kung walang ta talagang video. Pa-effect lang. For the sake of content. Para lang magkaroon ng views, para lang may pag-usapan, para lang galitin ng taong bayan. Dalawa po yan, hindi ko sinasabing ganun ha. Pag-uusapan natin yung dalawang Ah uh, posibleng kahihatnan nito. Kung walang video, huwag po nating lokohin ng taong bayan. Kasi binubudol na naman natin sila sa ating vlog. Hindi ko sinasabing ganun nga ha. Kailangan lang natin pag-usapan yung dalawang anggulo. Kung may video o walang video. Kung wala talagang video, huwag niyong budulin ulit ang taong bayan. Naiintindihan. Kasi ginagalit lang natin yung taong bayan, nagbibigay tayo ng false promises sa bandang huli para yung sinasabing video kay Tevez, walang nangyari hanggang ngayon. O diba? O masan taong bayan? O tapos sasabihin, Ay! Sinabi kasi sa amin may video eh. Nabudol kami ulit. Hmm. Hindi, nagtiwala kasi kami na may video, wala din pala. Wala din yung mangyayari. Sunog na naman. Ah. Ngayon, pag-usapan naman natin kung may video talaga. Ngayon, for discussion purposes, may video nga talaga. Ano pa inaantayin nyo? Ilang, ilang vlog ang gusto nyo muna? Ilang content ang gusto nyo muna? Ilang, i, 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 ilang araw nyo sasabihin? Isang buwan? Dalawang buwan? Next year? Next, next year? Sa 2028? Kailan? Kailan ba talaga yung video? Eh, akala ko ba para kayo sa bayan? Eh, gutom na nga ang tao eh. Kung yung tingin ninyo yung video na yan, ang magtatagumpay sa inaasam-asam natin, may hindi ninyo pa ilabas. O, ano pa yung nyo? Pasko na naman? New Year na naman? O sabi dito, nasisira ang DDS nito kasi wala naman pala video. Kaya mawawala ang tiwala ng mga taong bayan. So ganun lang yun. Kung walang video, tigilan na yung content na yan. Kung may video, ilabas na. As simple as that. Eh, meron ako nakikita. Hindi kasi coach, di mo alam eh. Kailangan before the election. Ilalabas siya before the election. After six months, para two years na si Sarah. Or next year, para nakabuelo na, tumatiming lang. O naunawaan ko yan. Kasi kailangan talaga ng timing. I respect that. Sabi ko nga, kailangan, sa lahat ng bagay, kailangan ng timing. Hindi kailangan tama ka lang. Kailangan din ng timing. Pero, huwag nyo munang paasahin yung tao ngayon. E eh plano nyo palang ilabas yung video after six months, after one year, sa election pa. eh May nag-message nga sa akin kanina sa group chat, hindi ko na lang sasabihin kung sino. Ano ba talaga motibo? Kung, kung may video, ba't hindi ilabas? Kung ilalabas, gusto nila ilabas after six months, after one year, after the election o before the election of 2025, anong motibo nila at dinadakdakan nila ng dinadakdakan ngayon-ngayon, araw-araw? Wala naman pala. Ay, hindi pa naman pala ilalabas. Anong motibo? Okay yung sumagot. Anong motibo? Lynn Balyadolid, maraming salamat po sa kusang loob. Yan, naman mano ngayong araw na to sa pag-sponsor ng live na ito. O sabi ni Anita Go, the video is just a diversion for the the ill that Tambalos Los and Lisa Smags did that they have erased the best two vloggers. Yun na po. May punto si Anita Go. Eh paano kung yung video sinasabi, parang ang punto ni Anita Go para atang diversion galing pala sa kalaban para masunog si Sas at si Maharlika. Tama bang aking ano? O, edi napahamak sila. Ninasira lahat. Diba? Kaya nga kung meron, huwag nang daldalin, ilabas na agad. Kung wala, huwag na kasi masusunog 'yung eh. alam niyo po ganito, ha? Dinawin ko muna 'yung stand ko. Okay? Kasi para maliwanag sa lahat. Eh, Coach Oli, ano ba talaga ikaw? Ano ba stand mo? Dapat pa ilabas yung video? O antayin natin yung timing? o wala talagang video. eto paulit-ulit ko to. etong stand kong to, paulit-ulit ko sinasabi. At uulitin ko ulit ngayon. Para sa ikakalinaw, kailangan nating linawing mabuti to. Anong stand ko patungkol dyan sa video? I'm talking to the DDS here. Especially yung mga hindi nabudol at maliwanag ang utak. Listen to me, please. Ang stand ko sa video na ito, I will take my cue from PRRD. Let me repeat that. I will take my cue from PRRD. Cora Mac Carver, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Anong ibig mo sabihin, Coach Oli? Aurea Hawaii, maraming salamat sa stars. Ang ibig kong sabihin, DDS and my leader is PRRD. Pag sinabi ni PRRD, lintik na video na yan, ilabas nyo. Then, isisigaw ko dito, ilabas. Pag sinabi ni PRRD, walang video, Isisigaw ko sa channel na ito, walang video. And I hope ganyan din po yung talagang nagsasabi na sila ay DDS. Huwag na po tayong pabudol ulit. Let me remind you of a short history. 2022, 2021 nagpaalala si PRRD ng iboboto. Meron siyang sinabing jet plane, may sinabi siyang coke. I took the cue from PRRD. Marami hindi nakinig. Kung lahat tayo, we took the cue from PRRD, hindi natin pinagdadaanan itong ating pinagdadaanan. Kung ang mga DDS nakinig kay PRRD, ang linaw po eh. Kung ang cue natin kay PRRD, yung problema natin ngayon hindi sana natin problema. Hindi ko po kayo sinisisi. Kaya nga sabi ko kung kayo ay naliwanagan, thank you po, welcome. Hindi po 'to paninisi. Ito ay pagpapaalala na huwag tayo ulit papabudol. Maawa kayo. DDS. Kung kayo DDS, please, I'm not saying magaling ako. Ang sinasabi ko, magaling yung leader natin eh. May proof eh. Tanong ko sa inyo, binudol na ba kayo ni PRRD? Sige, DDS, binudol na ba kayo ni PRRD? Hindi ako magaling, pero yung leader ko magaling. That's why I listen to him. Now can we listen to him? Can we follow his cue? Pag sinabing may video, may video. Pag sinabing wala, wala. Because we trust him. Alam natin ang diskarte niya. Pag nag-shut up siya, let's shut up. Sabi dito, anak niya mismo nangampanya kay Marcos Coach Kaya nga P DDS eh. DDS means PRRD. Kayo, nasa sa inyo. Okay? Kanya-kanya, hindi ko po kayo pipilitin. Ako nagpapaalala lang. Hindi ko sinasabing may video, hindi ko sinasabing walang video. Ang sinasabi ko sa inyo, hindi pa kayo binudol ni PRRD kung tinawag niyong sarili niyong DDS. Tapos titigas ulo ulit tayo. Gaya nung ginawa natin. Why call yourself DDS? Aurea Hawaii, maraming salamat po. Thank you sa Kusang Globe at sa pag-sponsor ng live na ito. Ngayon, paano ko sabihin ni PRRD walang video? Boom! Sunog! Burn! Tapos, di ba? ano to? Budol 2.0? Really? Kaya, relax lang kayo. Relax, mga brad. Kaya may video, kaya walang video, Relax. Tingnan nyo yung leader nyo. Eh, gutom na nga eh. Anong gagawin natin? Kayo bumoto ron eh. Kung hindi nyo binoto, hindi tayo magugutom. Eh, gutom na nga eh. Hindi naman nilalabas. Anong gagawin? Pagbabaril natin para ilabas yung video? O makikinig tayo kay PRRD? Sige. Eh, kayo na mamili. Oh, may lumalabas na balita. Wala daw video, sabi ni PRR. Ako personally hindi ko pa narinig kaya hindi ko ma-discuss sa inyo. But whatever it is, pag sinabi ni PRR, may video, may video, pag wala, wala. Pag sinabi niya, relax. Next year ko ilalabas. Oh, this. Relax, magre-relax ako. Oh, tapos. Next year tayo natin pag-usapan. Oh. Tandaan, ito po pagkakaiba natin, ha. Doon sa ibang kulay I'm talking again here to the DDS. Ito, pagkakaiba natin sa dating loyalista, sa mga loyalista, sa mga pinklawan, at sa mga DDS. Ito, pinagkaiba natin. We have a strong leader. We don't have a vacuum in leadership. We have a strong leader. Kaya hindi natin kailangan magkanya-kanya nagaya ng iba. Why? They don't have a strong leader. May vacuum sila sa leadership. They don't have the privilege like the privilege we have in PRRD. Naiintindihan? So let's follow So, kasi marami ako nakikita ay naku ay bagay DDS hindi wag, wag tayong papaloko DDS ha wag hindi ko sinasabing may video hindi ko rin sinasabing wala ha okay kasi baka i-quote na naman ako ay kasi yan mga yan hindi kaya lang magkakaiba tayo may iba tayong leadership eh